Bernadette, alas 3 ng hapon dito sa Russia o bandang alas 8 dyan ng gabi sa Maynila, nakatakdang makipagpulong si Pangulong Duterte kay Russian President Vladimir Putin. At kasama nga sa pag-uusapan sa meeting ay lalong pagpapaiting ng military and defense cooperation sa pagitan ng Russia at Pilipinas, at kasama dyan yung pagkuha ng mga armas at defense equipment mula sa Russia. Pero bago ang kanyang meeting kay President Putin, ay nauna na nakipag-meeting si Pangulong Duterte kay Russian Prime Minister Dmitry Medvedev sa Moscow kahapon. Naging sentro ng usapan ni Pangulong Duterte at Russian Prime Minister Dmitry Medvedev sa Moscow ang patuloy na pagpapaiting ng relasyon ng Pilipinas at Russia. Mainit ang pagtanggap ng leader ng Russia sa Pangulo at sinabing nais ng kanilang bansa na ipagpatuloy ang mga nasimulang proyekto, lalo na sa transportasyon, enerhiya, agrikultura at humanitarian aspects. Pero ang ilang Russian netizens, tinulaan ng umano'y hindi maayos na pananamit ng Pangulo sa pulong nila ni Medvedev na pinuna ng isang foreign journalist. Pagtatanggol naman ng palasyo, sinadya ng Pangulo na luwagan ang kanyang necktie dahil hindi siya komportable kung masikip ang pagkakalagay nito. Pero hindi umano nangangahulugang pagpapakita ito ng kawalang respeto. Katunayan, napakalinis sa katawan at napakamamuraw ng Pangulo. Sunod na pinulong ng Pangulo ang CEO ng Rosneft, pinakalaking gas company sa Russia para imbitahang mamuhunan sa oil and gas development ng bansa. Interesado umano ang Russia na magsagawa ng oil exploration sa West Philippine Sea. Pero ayaw nila mang imasok sa agawa ng mga bansang umaangkin dito. It's not activity between claimants. If every day go in, they would have to set up American laws. Mula Moscow, lumipad ang Pangulo kagabi papuntang Sochi City. Nakatakda siyang magbigay ng speech sa taunang meeting ng Baltic Discussion Club, isa sa mga prominenteng think tank ng Russia. It would be interesting to understand his to learn his understanding of way of cooperation in this huge region. How we can build a model of cooperation of communication. Bitbit ng Pangulo sa Russia ang ilang mga opisyal ng gobyerno, kabilang ang bagong talagang Deputy Administrator ng OWA na si Mocha Uson. Pero agot pansin sa mga netizen ang presensya ng ilang mga Duterte supporters, gaya ng Philip Salvador, Cesar Montano at ilang pang kasamang artista, pati na si Atty. Larry Garon. Sabi ni Presidential Spokesman Salvador Panelo, usap ng tama artista at taga-suporta ng Pangulo sa Russia para magbigay aliw sa Filipino community na makakasalamuhan ng Pangulo. Hindi raw sila pinapayaran ng gobyerno at sa pagkakaalam din ni Panelo, walang dinasos ang gobyerno sa lakad ng mga taga-suporta niya. Bukod kay Russian President Vladimir Putin ay nakapag-meeting si Pangulong Duterte sa hari ng Jordan. Taka si CBN yan, di ba dati? Sa Sochi para sa Pinoy Forum. Mamaya gabi naman ay nakatakda lumipad papalit ng Moscow si Pangulong Duterte para sa pagpapatuloy ng kanyang mga aktibidad sa kanyang official visit dito sa Russia. Maraming salamat, Pia Gutierrez, live mula sa Russia. Samantala, dahil natigil ng operasyon ng Belarus.